Jollibee pa rin. Welcome to Penzance. To the sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young, moving away to the sea. So basically, pupunta kami dito, ride kami ng coach kasi mas mura siya kung magte-train, although mas naging mahaba yung biyahe, and took us about 10 hours. It's kinda stressful. Syempre mahirap matulog sa bus, pero kung mas murang option kasi coach talaga, pagka umabot na ng 20 pounds yung train mo, mas maganda kung magko-coach para mas mura. Yun nga lang, mas mahaba ang biyahe for sure. And another thing is, Penzance kasi siya yung dulong train station, rail network ng England sa southwest. And yung coaches na lang ko dito, ito na rin yung dulo. So from here, magbabas na lang kami para mapuntahan yung ibang attractions. Aside from being the most westerly major town in Cornwall, vibrant and peaceful din ang Penzance due to their shopping district and stunning seaside view. Short walk from the Penzance train station, makikita natin yung view mismo ng Penzance coastline, and as well as kung makikita sa video, ayun na yung tama yung ano, this is the St. Michael's Mount. Simpas to zoom natin, sumain, ayaw. Ayan, maganda, umaraw na, pero para makakuha natin yung isang maganda mga portrait shot, subukan natin na sama sa composure itong tanim, then subject, then background will be yung ano, yung seaside. Lang talaga ng pang ano yun, Ayan na ang quality check. Ngayon okay naman na kami dito sa shots dito. Ngayon punta naman kami dun sa Marazion para naman makapunta dun sa St. Michael's Mount. And let's see, sana hindi ganun ka high tide para makapaglakad pa tayo. One eternity later. Ayan, so last na namin. At ayun, sa lakas ng hangin at saka against the light pa, kita yung noo ko. Mas mahirap ngayon na ma-record yung sinasabi ko dito sa particular clip na to. Ang gusto ko lang naman iparating dyan, susubukan ko lumapit banda dun sa may St. Michael's Mount Causeway, and titignan kung high tide, and if low tide kasi pwede maglakad dun around the causeway papunta mismo dun sa island, which is good. Nakalata pa pati tubig.
get some fun shots according sa view. Pero ngayon, malapit kami, mas malapit pa dun sa mismong St. Michael's Mount sa Causeway. Tupad, high tide, nasa medyo madaling gabi. Unfortunately, malakas yung hangin saka yung ulan. Basa. So, I have no choice but to back out. Not back out. We'll come back. Ang sabi mo? We'll come back. Kaya at least mga kasama ko mataas ang kanilang confidence. So, Ganun talaga pag-experience mo. so tama na kami dito sa Chapel Rock Beach Cafe just to chill and to wait again para paglabas ng To use the toilet. araw and also to use the toilet. So, ito muna sa Chapel Rock Beach Cafe para mag-chill and also to use the toilet. Kung kailan Ang problema, pumasok. kung kailan kami pumasok dito, saka kung kailan kami naka-order. Ayan, di ba? Kakainis. Do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight. Let's try some clotted cream. Bali strawberry ice cream with clotted cream on top. Just very thick. Parang Freeze na Panalo. Sayang, hindi kami nakapunta dun sa mismong St. Michael's kasi sobrang lakas kanina ng ulan. We tried to also capture some shots dun sa may causeway pero talagang sobrang lakas ng hangin. Wala pa yung sombrero ni Darren, hinangin talaga. Ngayon, let's call it a day, pahinga muna sa accommodation. Tomorrow, punta naman sa ibang locations sa westward ng